Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome sa aking YouTube channel. Sa video na to ay i-measure natin ang battery capacity ng aking DIY solar generator. So ang battery ng aking DIY solar generator ay 32650 4S 12 volt 30 ampere na live PO4 battery pack. At gagamit tayo ng DC multifunction battery meter para i-measure ang capacity ng battery. So ayan po, full charge yung battery. Ang voltahe ng battery ay nasa 14.4 volts. So ayan, nakakonect na yung DC multifunction battery meter sa battery. At ang SOC ng battery ay nasa full. At ang voltahe ng battery ay nasa 14.3 volts. At naka-zero na rin yung amp, watts, watt-hour, milliampere, running time ng DC multifunction battery meter. So, eto ang patatakbuhin ng battery. Isang submersible water pump. Ang voltage ng submersible water pump na to ay DC 12 volts at ang kanyang power ay 220 watts. So, connect ko na tong wire ng submersible water pump sa wire ng DC multifunction battery meter. So, hayaan ko na nakakonect yung submersible water pump sa battery hanggang sa malobat. Kapag nalobat, saka natin i-check at malalaman natin kung ilan ang capacity ng battery. So, nag-shutdown na po yung BMS ng battery. Ang gawin na lang natin ay i-activate ulit natin yung BMS para makita natin ang capacity ng battery. So yan po, nag-activate ulit yung BMS ng battery. Ang lumabas po na capacity ng battery ay nasa 27.3 ampere. So, pasok po sa 30 ampere ang nabuo ko na 32650 4S 12 volt 30 ampere na live PO4 battery pack na battery ng DIY solar generator. So, hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!